Magandang araw mga padaba. Luto tayo ngayon ng pansit bihon. Matagal-tagal na kasi akong di nakakapagluto Parang gusto ko kumain ba ng pansit bihon. Ayan, gisa ang bawang, sibuyas. Maraming bawang, maraming sibuyas kasi yun ang masarap talaga sa pansit. Tapos paminta din. Crack na paminta. Masarap din sa pansit ang maraming paminta. Mabango. Nilagay ko yung tangkay ng kinchay. Ang daming binigay sa akin ng suki ko sa gulay. Ang daming kinchay, kaya ang daming tangkay. Pero yan ang magpapasarap dyan Sarap-sarap niyan sa pansit bihon. Di ba? Lagay tayo ng toyo. 5 kutsarang toyo. Yan. Okay, gisa natin yan. Sangkot siya natin dyan. Ayun. Tapos nilagay ko na yung ating chicken na pinalambot ko kanina. 30 minutes kong pinakuluan sa pamintang buo at saka asin para may lasa na yung chicken. Lagyan natin yung carrots. Konti lang ako maglagay talaga ng gulay sa pansit. Kasi pansit ang gusto kong kainin sa Bicol kasi pag kumakain kami ng pansit, pag nagluluto kami ng pansit, puro pansit talaga as in. Ngayon na lang kami natututo din maglagay ng gulay. Pero nung aking bata pa ako, maliit pa akong bata, wala akong nakikitang gulay sa pansit namin. Talagang pure pansit lang. Pero masarap. May mga pinupuntahan kaming Chinese restaurant na ang pansit nila, pansit lang talaga. Bihira sila maglagay ng gulay. Pag gusto mo ng gulay, o-order ka ng chop suey. Yun. Masarap kasing kainin yung pansit. Talaga yung lasa ng pansit, tsaka yung pinangtimpla mo, pinanghalo mo, yun ang malalasahan mo. Kasi para sa akin, parang inaagaw ng gulay yung lasa Kaya, yan. Carrots, gusto ko. Minsan, yung sa ibang pansit din, naglalagay din ako ng ibang gulay. Pero, hindi masyadong madami. Lagay na natin yung ating dahon ng sibuyas. At yung ating dahon ng kinchay. Yan talaga yan. Yan ang magpapakumpleto dyan sa lasa niyan. Ang bango. Mga padaba, kung nandito kayo, maamoy mo yung sarap ng nilagay natin mga pang-garnish. Talagang bihon na bihon siya. Ang sarap. Parang gusto mo nang tumabi doon sa naghahalo ng pansit at may dala ka ng pinggan. Papila naman po, pengi po ng ilang sandok dyan. Di ba? Parang ganyan yan Okay na to, luto na to Sakto na sa lahat. Masarap na. Ayan. Di ba? Ganda ng ating pansit bihon, mga padaba. Okay na, ready na. Kain na tayo. Ito, kain na tayo. Tikman natin to, ha? Kung masarap ba talaga yung ating pansit bihon. Ayan. Unang subo para sa inyo, mga padaba. Kain tayo, mga padaba. Sarap nga. Totoo nga, ang sarap. Di ba? Basic na basic lang yan. Generic, kumbaga. Kaldo lang ng chicken, pero masarap. Isa pa. Ay, parang gusto ko ng kanin. Laking probinsya. Pag may pansit, may kanin. Lagyan natin ng kalamansi. Tikman natin pagka may kalamansi. Kasi minsan masarap din yung pansit. May pinipiga-piga kang kalamansi. Diba na? Yan. Tikman natin, may kalamansi. Ay, ang sarap din. Masarap din. Approve. Thank you, mga padaba. Thank you for your support sa lagi niyong panonood. Salamat po. Bye-bye!